Hello guys, welcome back sa ating channel. So ngayon guys, bumili tayo pala ng helmet natin siya. So ang nabili natin helmet natin, Evo. Sabi nga nila, evolution never stop. So itong Evo natin na nabili guys, ano siya, GT Pro. So large yung nabili natin guys. Yan. So ito siya ngayon. Bubuksan natin. So large yung size natin nabili. So para susunod guys, bukan naman natin tayo mag motovlog. Yan. Para makalabas-labas naman tayo sa bahay. So ito nga pala yung nabili natin ni Evo guys, kulay blue yung nabili natin. So glossy blue lang yung nabili natin guys. Ayan. So buksan natin para makita natin yung laman niya sa loob. Bago lang kayo sa channel ko guys, mag-subscribe na rin kayo. Kung nagustuhan yung video natin, like nyo lang. So ito guys, meron pala siyang extra visor. Itong extra visor natin guys, kulay siya, maputi. Ayan. Ayan, puti siya guys. Ayan. Ito yung extra natin visor. Pagka panggabi guys, ito magagamit natin. So ito na yung helmet natin guys. Ayan. Ito yung helmet natin guys, gagamitin natin pag nag motovlog tayo. Tapos yung visor nya guys, ano siya, gold siya. Tapos double visor na siya guys, yung natin helmet. Double visor yung natin guys, yung helmet natin. So ito yung pag mainit sa daan, pwede mo naman itong gagamitin natin. So tingnan natin kung may laman para sa loob guys. Kung meron siyang, alam ko meron siyang sticker dito eh. So ito nga pala yung sticker niya guys. Ayan. So, isang malaki tsaka yung dalawang maliliit. Nasa loob siya. So, ayan. So itong sticker niya guys, didikit natin dito sa helmet natin. Doon sa likod yung isa, saka sa gilid yung maliliit. So ayan guys, meron na tayong gagamitin na helmet pag nag-motovlog tayo. So pag nakaipon-ipon tayo guys, bibili rin tayo ng Pro natin para may magamit tayo sa daan.
So hanggang dito na lang ating video natin guys, hanggang sa susunod nating upload. So yun guys, kung bago lang kayo sa channel ko, like, mag-subscribe na kayo. Kung nagustuhan nyo lang din yung video ko, like nyo lang. So hanggang sa susunod guys, stay safe and ride safe. God bless.